Nasunog po ang 3 bahay at bahagi ng library sa Antipolo City. Napabaya ang kandila ang hinihinalang sanhi ng sunog. Narito ang unang ronda ni Jay Sabale. Sa amateur video na kuha ng residente si Alice de la Cruz, makikita ang nagngangalit na apoy na lumalamon sa mga bahay sa Liana Street malapit sa Town Plaza ng Antipolo. 3 bahay ang tinupok ng apoy. Nadamay rin ang kalawang palapag ng Antipolo City Library. Hindi naman nasunog ang Comelec Antipolo office na nasa unang palapag. Pero dahil sa pagbomba ng tubig, nabasa ang mga dokumento sa tanggapan. Maraming mga papers na nabasa dahil nga doon sa tubig galing mismo sa bumbero. Pansamantalang inilipat sa mismong munisipyo ang mga nabasang gamit mula sa Comelec office. Umabot lamang sa kalawang alarma ang sunog. Pero ayon sa mga bumbero, dahil sa kipot ng kalsada at sa dami ng tao sa lugar, nahirapan silang apulahin ng apoy. Hindi kami makapag-layout ng maganda kasi makitid yung papasukan namin. At saka yung crowd talaga ang isa sa nagpahirap sa amin. Hindi namin ma-penetrate yung area kasi ang dami talagang tao. Tulong-tulong nga sila pero kahit na tulong-tulong, siyempre kahit papaano, may hindrance pa rin. Lumalabas sa investigasyon na napabaya ang kandila ang posibleng pinagmulan ng sunog. Wala naman nasaktan sa insidente. Panawagan naman ng mga bumbero sa mga residente. Iniling namin sa kanila instead na yung layout namin na hatakin, inahatak nila, dito, sabi nilang gano'n. Hindi dapat gano'n kasi imbes na gano'n, might as well, lumayo na lang sila, hayaan nila kami mag-operate. Para sa unang balita, Jay Sabale, report.